Mga kabayan, mainit pa rin na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang controversial na issue sa pagitan ni Congressman Joel Chua Uy at Congressman Benny Abante. Ito ay matapos kansilahin ng Comelec 2nd Division ang certification ni Joey Uy dahil sa kanyang personal identity. Sa nakaraang eleksyon kasi ay panalo si Joey Uy kontra sa kanyang katunggali na si Benny Abante bilang congressman ng ika-6 na distrito ng Manila. Pero dahil sa kanyang questionable identity, sinabi ng Comelec na si Abante ang ipoproklamang congressman dahil siya ang may sumunod na may pinakamalaking boto. Pero nito lang nakalipas na araw ay naglabas ng desisyon ang Korte Suprema na hindi pwedeng ipalit ang second placer rule. Tanong ng netizen, sino nga ba ang mauupong congressman ng 6th District ng Maynila sa kabila ng mga isyu? Narito ang paliwanag ni Attorney Neil Abayon. Ang totoong congressman pa rin po ng Manila 6th District is still si Congressman Joel Chua Uy po. Siya pa rin po talaga yung congressman. Again, because number one, nasa Comelec Division pa lang po, nasa more or less, nasa end bank pa lang, nag-MR, wala pa po sa Supreme Court. Therefore, yung masusunod pa rin po talaga is yung proclamation na ginawa in favor of Congressman Joel Chua Uy. Okay? Kasi yung decision ng Comelec, gusto nila ipaanal yung proclamation tas i-declare si Congressman Abante. However, since wala pa nga pong finality yun, mag-MR pa sa, or pwede pang mag-MR sa NBank, tapos later on pwede pa mag-appeal sa Supreme Court. So yung susundin pa rin po talaga ngayon is the actual proclamation already done in favor po of Congressman Joel Chua Uy. So ngayon, ang mangyayari na lang, dapat manumpa na si Congressman Joel Chua Uy at mag-assume siya ng office para masabing fully functioning congressman na talaga siya during the pendency of this case. Sa isang panayam, sumagot sa desisyon ng Korte Suprema at nanindigan si Comelec Chairman Erwin George Garcia sa kanilang naging desisyon na dapat ipalit ang second placer kung sakaling may mga paglabag o may mga questionable sa isang nanalong kandidato kahit naiproklama na ito. Ayon pa kay Garcia, tila binabago ng Korte ang doktrina ng Comelec. Dito po sa bagong desisyon ng Korte Suprema, inaabando na yung kaso ng Halosos versus Comelec na kahit na ano ang nature ng disqualification, kahit siya na cancellation ng candidacy, kahit siya na disqualification, pag lumabas ang desisyon after the election, whether galing sa Comelec o galing sa Korte Suprema o sa iba pang korte, yan po, Sir Ted, ang uupo daw po ay succession. In all cases, succession. Wala na pong distinction. Wala na po yung second placer rule. And therefore, binabago niya po yung ating pong doktrina na nag-i-exist base po sa kaso ng Halosos. Kung sakali pong dumating ang araw na eleksyon, walang desisyon na nailabas, at pagkatapos yung mismong kandidatong yan na humaharap sa ganyang klaseng kaso ay nanalo. At pagkatapos biglang may lumabas na desisyon laban sa kanya, ang rule po sa Halosos versus Comelec, Sir Ted, ang nakakaupo ay second placer o yung kandidato na may pinakamataas na boto pagkatapos ng kandidato na yon na naproklama. Dahil sa naging desisyon ng Korte Suprema, tila naunsyami naman o naudlot ang pagbubunyi ng kampo ni Abante kung saan ay siya na dapat ang muling upo sa Kamara matapos ibasura o kanselahin ng Comelec 2nd Division ang certification ng kanyang katunggali na si Uy. Aminado rin si Abante na naging tandem sila dati ni Chua Uy at hindi naging issue ang citizenship ng kanyang naging kalaban ngayon sa pagkakongresista. Sabi sa resolusyon, issue ng citizenship ang naging ground ng disqualification. Kahit ang isang kandidato, isang tao ay tumatakbo, nananalo, ay pwede pa rin ma-question ang kanyang citizenship. Dahil ang citizenship ay ang tawag natin dyan continuing qualification. Aminado si Abante, nakapartido niya noon si Uy nung tumatakbo pa lang itong konsehal at hindi naging issue sa kanila ang pagka-Pilipino nito. Sa local election naman, hindi naman kailangan natural born ka eh. Kinakailangan lang you're a Filipino citizen. Tumanggi munang humarap sa kamera si Uy. Pero nanindigan siyang natural-born Filipino at nakatakda nilang iapela ang desisyon sa Comelec Bank. At hanggat wala kasing final decision ng poll body, si Uy pa rin ang uupong kongresista. Paliwanag ni Attorney Neil Abayon, mas maliliwanagan na ngayon ang publiko maging ang dalawang kampo ni Abante at Uy dahil sa ginawang pamamagitan ng Korte Suprema.
ako po kung pansin nyo, ang dami kong sinasabi na sana umabot sa Supreme Court kasi these are very good legal issues. Kung ikaw po kasi abogado, you are a practicing lawyer, you are a practicing litigant, it is very nice to have these clarifications. Lalo na po kung medyo pasok din po sa legal position mo, yung position ng Supreme Court. Diba? Kasi kahit ako po before pa lang, kine-question ko yung second placer rule kasi yun na nga, it defeats the essence of the electoral process and then in effect daw parang walang candidate tapos na yung election. So medyo magulo po ba? But at least it is already clarified by the Supreme Court. Ngayon sana magkaroon pa tayo ng further clarification all the way up to the congressional level po. Ano ang masasabi mo dito, kabayan? Kung ikaw ang tatanungin, sino sa inyong palagay ang karapat-dapat na maupong kongresista para sa ika-6 na distrito ng Maynila? Si Abante ba o si Joel Chua Uy? Sama-sama nating panoorin ang buong video at pakicomment nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinyon. Pero bago yan, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na Kabayan News PH, pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming pong salamat. Nasa ating po linya ngayon si Chairman George Garcia po ng Comelec. Good morning po, Chairman. Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am DJ Chacha. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin. Okay, unahin ko lang po itong itong doktrina nga po na binago ng Supreme Court para po doon sa second placer. Can you please educate us muna ho kung ano ba ang nasasakop lamang nito? Local officials, hindi kasamang pagka-kongresista. Please go ahead. Sir Ted, una po, siyempre yung desisyon na yan ng Korte Suprema Mangungudatu versus Comelec ay nagsasabi na inaabando na yung kaso na yung buong doktrina na na-lay down ng Korte Suprema matagal na, Halosos versus Comelec. Ano pong ibig sabihin at ano pong nalalaman doon sa desisyon na yon? Na kung sakasakali po, Sir Ted, merong isang pending na kaso ang isang kandidato bago mag-eleksyon at yung kasong yan ay tungkol sa pagsisinungaling sa punto ng edad, citizenship, tirahan, residency, registration bilang botate o kaya naman pagiging kakulangan ng hindi marunong bumasa at sumulat, ang pwede pong ma-file ay cancellation ng kanyang kandidatura. Kung sakali pong dumating ang araw na eleksyon, walang desisyon na nailabas at pagkatapos yung mismong kandidatong yan na humaharap sa ganyang klaseng kaso ay nanalo at pagkatapos biglang may lumabas na desisyon laban sa kanya, ang rule po sa Halosos versus Comelec, Sir Ted, ang nakakaupo ay second placer o yung kandidato na may pinakamataas na boto pagkatapos ng kandidato na yon na naproklama. Ngayon po, kapag disqualification naman ang kaso, ano yung mga kaso ng disqualification? Tulad ng pamimili ng boto o kaya terorismo o kaya naman yung mga green card holder na tinatawag, Sir Ted, o kaya naman sila ay engaged sa violence at nagkaroon ng desisyon pagkatapos ng eleksyon pero walang desisyon bago mag-eleksyon, nanalo yung kandidato, ang uupo, Sir Ted, hindi yung second placer, kung hindi ang uupo ay yung succession. Yung ibig sabihin, kung ikaw ay mayor, natanggal ka, yung vice mayor ang uupo. Kung governor, yung vice governor ang uupo. Dito po sa bagong desisyon ng Korte Suprema, inaabando na yung kaso ng Halosos versus Comelec na kahit na ano ang nature ng disqualification, kahit yan ay cancellation ng candidacy, kahit yan ay disqualification, pag lumabas ang desisyon after the election, whether galing sa Comelec o galing sa Korte Suprema o sa iba pang korte, yan po, Sir Ted, ang uupo daw po ay succession. In all cases, succession. Wala na pong distinction. Wala na po yung second placer rule. And therefore, binabago niya po yung ating pong doktrina na nag-i-exist base po sa kaso ng Halosos. Yung nga po, succession kasi, meron po tayong local government code na binabanggit nga po ang Korte Suprema. So succession, meron naman pong vice mayor, may vice governor. Sa congressman, wala namang vice congressman. Paano po yung succession sa congressman kung sakasakali? Tama po kayo, Sir Ted, pero tatandaan din po ng lahat, yun po yung gusto namin ipaklarify sana, mapaklarify sa ating kataas-taasang hukuman. Sapagkat, Sir Ted, pagkatapos po kasi ng eleksyon at kahit natapos na ang proklamasyon, bago dumating yung June 30, noon ng katanghalian ng June 30, Sir Ted, ang Comelec kasi ay may jurisdiction pa. And therefore, kung may jurisdiction pa ang Comelec doon sa pagitan na yon ng araw ng proklamasyon at saka ng June 30, ang katanungan, paano po i-apply itong doktrina na ito, na bagong doktrina. So halimbawa po, tama po kayo, sa congressman. So sa congressman po, dapat kasi walang succession
dahil nga po wala naman pong a local government code provision dyan. I-applicable ang local government code. Pero kung may jurisdiction pa ang Comelec sa pagitan na yon, ang katanungan, pwede bang yung second placer ang uupo, kapalit o kahalinhin noong nanalo, ganong walang succession. Yun po yung aming isang gusto sana maliwanag na hindi po ganong naging maliwanag doon sa naging desisyon, Sir Ted. Ang papag-usapan po natin for today is yung kaso po between Congressman Abante and Congressman Joel Chua Uy, yung congressman po sa 6th District of Manila. Okay? So alam naman po natin yung pinaka-issue nun currently is na talo po sa Comelec case si Congressman Uy. Tapos ngayon gusto ipaproclaim si Congressman Abante, tapos biglang naglabas ng decision yung Supreme Court. Although hindi po related sa kaso nila, pero yung issue po na tinackle dun sa Supreme Court case is medyo related. Kaya po ngayon biglang nagkagulo na yung taong bayan kung ano na ba talaga yung status po ng kaso between Abante and Uy, kung applicable ba yung Supreme Court decision. Okay? Pero anyway po, we will be having 5 main questions to be discussed for today. Yung number 1 po dyan is kung ano na ba talaga ang status ng kaso between the parties. Number 2, kung talo na po ba talaga si Cong Uy. Number 3, paano naman daw naging councilor na si Cong Uy. Tapos ngayon biglang bawal daw siya maging congressman. Bakit daw naging ganun? Okay? And then number 4, paano naman yung Supreme Court decision regarding yung sa pagbawal na or pagtanggal ng Supreme Court ng second place rule, kung paano yun siya mag-apply dito sa case na ito. And then last main question po natin is kung sino na ba talaga sa ngayon ang totoong congressman ng Manila 6th District. Okay? Therefore, in summary po, para mas hindi na talaga tayo humaba dito sa question number 1 natin, ang status po ng kaso is still more or less with the Comelec pa lang po talaga. Okay? But again, I am just making assumptions kasi wala na po tayong updates talaga kung ano yung actual na nangyari kasi hindi na natin alam yung pinagagawa ng parties. But for discussion purposes lang, for the purpose of this video, kung nag-appeal po or yung nag-MR si Congressman Joey Chua Uy, hindi pa po tapos ang kaso nila. And yung status po, in relation dun sa first question natin, kung ano ba talaga ng status, is still in the Comelec level pa rin po yung kaso. Therefore, yung mag-govern pa rin is yung proclamation ni Congressman Joey Chua Uy kasi based dun sa Comelec decision, gusto nila ipa-annul, di ba, yung proclamation. Therefore, since there was already a proclamation tapos hindi pa naman final to, yun pa rin po yung masusunod, yung actual current proclamation ni Congressman Joey Chua Uy. Okay? So yung question number 2 po natin is kung talo na ba talaga si Cong Uy. So I've already touched on this na rin naman po dun sa previous discussion natin. So in summary again, di pa po talo si Congressman Joey Chua Uy kasi number 1, he was already proclaimed. Therefore, ang presumption siya yung nanalo. Tapos since nasa Comelec level pa lang po sila, wala pa naman pong finality sa Supreme Court or sa Comelec and Bank. So yung mag-govern pa rin po is yung current proclamation na ginawa in favor doon kay Congressman Joel Chua Uy. Okay? In short, hindi pa po talo si Congressman Uy at hindi pa po talaga panalo si Congressman Abante sa case. Nasa ano pa po tayo? Actually hindi pa nga po, medyo malayo pa talaga to sa katotohanan kasi nasa division pa lang, kakatapos pa lang po ng division. So yan na lang din po, gusto ko lang din i-clarify yan kasi one of the big misconceptions ngayon is yung pinupukpok nila yung second place rule na decision dun kay Magunda Dato case. So malayo pa po actually before tayo umabot dun because again, we are still in the Comelec division level pa lang po yung tapos. Meron pa tayong NBank, then from NBank meron pa tayong Supreme Court. So malayo-layo pa po talaga to. Okay, so yan lang po gusto ko i-clarify. So yung question number 3 po natin is bakit naging councilor na daw si Congressman Uy tapos ngayon biglang bawal mag-congressman. So ang rason po kung bakit nakatakbo si Congressman Uy, assuming po na hindi talaga siya natural born Filipino citizen. Again, this is just going to be for discussion purposes lang po yung assumption natin para mas tuloy-tuloy po yung discussion natin. So ang rason po kung bakit ganun is because yung basis po kasi pag tumakbo ka as a councilor is the local government code po of the Philippines. Okay? So under local government code, specifically in in section 39. Yan. So section 39 po, qualifications, elections, and an elective local official must be a citizen of the Philippines. So kung makita po ninyo, yung term na ginamit for local elective positions is citizen of the Philippines lang. Wala pong further qualification binigay yung batas. Therefore, hindi po natin pwede i-correlate na natural born Filipino citizen lang yung pwede tumakbo as a councilor. Yan po yung rason dito. Okay? Whereas naman po, pag sa Congress na kasi yung pinapag-usapan, hindi na po yung local government code yung mag-govern, kundi yung 1987 Philippine Constitution na po natin. Okay, hindi po pwede ito pagbasihan kasi nakalagay po mismo sa Constitution pag Congress na pinapag-usapan. Therefore, following the doctrine of constitutional supremacy, kung nasa Constitution yung requirements, yun lang po yung dapat sundin talaga na qualification. Okay, ngayon punta po tayo muna sa Constitution. Okay, so sa Constitution po, specifically in Article 6,
Section 3. Anyway, pakita ko muna yung taas para sigurado tayo. The Constitution of the Republic of the Philippines. Ito po yung 1987 Philippine Constitution. Ngayon, balik po tayo. Article 6, Legislative Department. And then Section 3 po. No person shall be a senator unless he is a natural-born citizen of the Philippines. Pero wag po tayo dyan pumunta kasi naging senator na po si Congressman Uy. Punta po tayo sa House of Representatives. Okay, so Section 6 po. No person shall be a member of the House of Representatives unless he is a natural-born citizen of the Philippines. Okay, so very specific po talaga pag member of the House of Representatives. So yung member of the House of Representatives po, in simpler terms, ito po yung representative and or congressman na term. Okay, so it's very specific po under Section 6 atin na dapat natural-born citizen of the Philippines. So ang next question natin, ano ba ibig sabihin talaga ng natural-born? Plus way ko po para ma-explain yung natural-born is if you acquired citizenship as a Filipino without you doing anything to perfect it. Yan po yung definition yan. Meaning, pag panganak sa'yo, meron ka pa bang ginawa na any act para maging considered ka as Filipino citizen? Kung wala na po, you are considered as a natural-born citizen under the 1987 Philippine Constitution. Okay? If ang isa pong kandidato ma-disqualify, hindi talaga disqualify pero quote-unquote disqualify po para mas maintindihan nyo, mas madali nyo maintindihan. Under Section 78 of the Omnibus Election Code, ang epekto po niyan, makakancel yung certificate of candidacy on the ground of material misrepresentation. So pag na-cancel po yung COC because of yung material misrepresentation, ang epekto po niyan, it is equivalent to there being no COC actually filed. Okay? So kung wala talagang COC actually filed, kahit na po nasama sa printing of ballots yung name ng kandidato, lahat po na magiging boto in favor of that candidate is parang walang botong nangyari kasi yung equivalent nga po, di ba, parang wala talagang kandidatong nangyari since na-cancel yung certificate of candidacy. Yan po yung epekto or yan po yung tinatawag kaya ngayon nagkaroon ng second placer rule since yung kahit siya po yung first place tas na-cancel COC niya, it is equivalent to him not being actually there theoretically or legally speaking. Therefore, yung second placer, parang siya lang yung binoto. Or in short, yung second placer yung parang nakakuha ng majority vote. Pero dito ngayon, in-overturn niya ng Supreme Court kasi it defeats daw the very essence of a Republican electoral system, our electoral process. Kasi bakit daw yung number 2 gagawing automatic na panalo kung hindi naman siya yung totoong binoto? So, for me, this is actually a very good decision by the Supreme Court. Kasi kahit ako po, hindi ako pabor dun sa second placer rule kasi it is unfair to the electorate po, diba? Because of mga technical procedures, technical delays kasi alam naman po natin, 'di ba, minsan kahit tapos na yung election, sa sobrang bagal po ng process natin, sa dami po ng pending cases, backlogs, mga clogged dockets po ng courts natin, yung decision po ng mga ganitong cases, nakaupo na, tapos na yung term, tas doon lang lumalabas, kaya nagkakaganon pong issue. Pero at least ngayon, kinlarify na to ng Supreme Court na wala nang ganon yung second placer rule. So again, in summary po, strictly speaking, we cannot strictly apply this doctrine following the succession principles laid down here. However, yung legal theory or legal principle na ginamit dito, pwede siya gamitin as argument. Okay? So yung maganda dito, kung gamitin yan ngayon ni Congressman Joey Chua Uy, yung argument na to, tapos umabot sa Supreme Court, at least ngayon, posibleng magkaroon na rin tayo ng clarity kung ito bang second placer rule na tinanggal will also apply po ba to congressional candidates. Okay? So again, this is going to be a very interesting case. Kung ako po tatanungin, we can argue na we can use this theory, tapos tanggalin lang natin of course yung second portion regarding succession in relation to LGC provisions. Doon lang tayo mag-stick po sa provision yung violation of the electoral process, so on and so forth. So yan po yung maging decision. So ngayon, let's go to our final question. Pero before po pala tayo pumunta dun sa final question, ito muna ipakita ko na lang. Ayan, ito po. The majority abandoned the second placer rule for lack of legal basis and for being inconsistent with the essence of Republicanism. Okay? So yan po yung magandang argument. So this one can be used by Congressman Joey Chua Uy, itong legal principle. Pero of course, i-disregard nyo na yung mga provisions regarding succession and the local government code kasi wala namang ganun po sa Congress. Pero this one lang po yung ito. Yan, inconsistent with the essence of Republicanism. So I'm very excited na naman po tayo na sana umabot to. I mean, ako po kung pansin nyo, dami kong sinasabi na sana umabot sa Supreme Court kasi these are very good legal issues. Kung ikaw po kasi abogado, you are a practicing lawyer, you are a practicing litigant, it is very nice to have these clarifications. Lalo na po kung medyo pasok din po sa legal position mo, yung position ng Supreme Court. Diba? Kasi kahit ako po before pa lang, kine-question ko yung second placer rule kasi yun na nga, it defeats the essence of the electoral process and then in effect daw parang walang candidate tapos na yung election. So medyo magulo po ba? But at least it is already clarified by the Supreme Court. Ngayon sana magkaroon pa tayo ng further clarification all the way up to the congressional level po. Okay?
So ang pinaka-conclusion po natin, or number 5 po, sino sa ngayon ang totoong congressman ng Manila 6th District? As of the time of this recording, June 23, 2025, ang totoong congressman pa rin po ng Manila 6th District is still si Congressman Joel Chua Uy po. Siya pa rin po talaga yung congressman. Again, because number 1, nasa Comelec division pa lang po, nasa more or less nasa end bank pa lang, nag-MR, wala pa po sa Supreme Court. Therefore, yung masusunod pa rin po talaga is yung proclamation na ginawa in favor of Congressman Joel Chua Uy. Okay? Kasi yung decision ng Comelec, gusto nila ipaanal yung proclamation tas i-declare si Congressman Abante. However, since wala pa nga pong finality yun, mag-MR pa sa, or pwede pang mag-MR sa NBank, tapos later on pwede pa mag-appeal sa Supreme Court. So yung susundin pa rin po talaga ngayon is the actual proclamation already done in favor po of Congressman Joel Chua Uy. So ngayon, ang mangyayari na lang, dapat manumpa na si Congressman Joel Chua Uy at mag-assume siya ng office para masabing fully functioning congressman na talaga siya during the pendency of this case.